Napapatawa ang bata. Uy, andito ang kausap mo. Napapatawa ang batang iyan. Ha? Uy. Ha? Baby. Aalis na si daddy. Ha? Aalis na si daddy. Ayaw mo pa. O, tatawa ang bata. Pag tumawa, hindi aalis si daddy. Pag di tumawa, aalis si daddy. O, bye-bye. Bye-bye. Ayaw mo umalis si daddy? Ha? Ayaw mo umalis si daddy? Ha? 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 Bye-bye. Oh, uy, umiyak ba? Alis na si daddy ha? Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Ay, hindi na alis, hindi na alis. Hindi na alis si daddy. Dito na lang si daddy. Ano? Ano? Ano yun? Bye-bye. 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 Ano? Alis na ako. Ha? Okay lang. Okay lang, umalis na ako. Bawal? Ayaw? Ay, naiinis. Kasi hindi na alis si daddy. Dito na lang. Dito na lang si daddy ha.